Our lesson this morning maadaw ijay Hebrews chapter 2. Our text for this morning's lesson is based on what the Bible says in Hebrews chapter 2 verse 1. All right? Hebrews chapter 2 verse 1, kastiti kunana. Okay, basa kiti Ilocano because the English was already in our monitor. The Bible says in Hebrews chapter 2 verse 1, Gapuna rebeng tayo aregtaan nga salwadan, dagiti banbanag anangigan tayo, dilaket tamayayos tayo amayadayo kadakwada. So if we try to observe this verse that the Apostle Paul wrote to the believers, it says here that we ought to give more earnest heed, salwadan dagiti banbanag, regtaan nga salwadan dagiti banbanag anangigan tayo. So this is a warning that was given to each and every one of us, and I believe with all my heart nga daytoy nga bersikulo, daytoy nga warning iti Apo, babaen ka ni Apostol Pablo kada tayo nga namati. God will not going to give us a warning no awan iti amuna nga peggad iti masangwanan tayo. And this book of Hebrews was written many years ago. All right? And it says here that we need to give more earnest heed to the things which we have heard. So pagkitaan tayo iti panawon tay tatan ken kidaygi pa nakaisurat daytoy nga libro nabayagan nga panawon ket ito'y nga makita tayo nga still, ammo iti Apo, no anya ti mapasamak iti panawon tayo. Deto'y book of Hebrews, ito'y nga makita tayo nga ti keyword na deto'y, if we try to look and to observe, basahin tayo deto'y nga libro, ito'y nga makita tayo, iti keyword na no other than the word better. If we try to look Hebrews chapter 1 verse 4, Chapter 6 verse 9, 7:19, 7:22, 8:6, 9:23, 10:34, 11:16, 11:35, 11:40, and chapter 12 verse 24, we can see the word better. And I believe with all my heart, God's plan, God's will, God's design, God's purpose to each and every one of us, His children, is to become a better Christian. Is to become a better you, to become better in every aspect in your life, especially in our spiritual life. That's the reason why, if this is God's design and purpose and desire in our lives, I believe with all my heart that it is just but right and proper for you and for me nga makikooperate iti Apo kidetoy nga plano na iti panagbiag tayo. To become a better person. Alright? To become a better me. Alright? Than yesterday. Okay? So nga dumaganda kang gagat, kumusta ka? Hamulaan nga ibaga nga, okay mat by God's grace. Dapat isungbat tayo, by God's grace, it is better than yesterday. Why? Because if that is our statement, there is what we call, it shows development. It shows growth. We are becoming better than us than yesterday. So bawat paglampas ng araw, nakikita natin dito na mayroong development at saka improvement sa ating buhay. Why? Because that is God's plan for each and every one of us. Ayaw ng Panginoon na kung ano yung estado natin sa ngayon, specifically, spiritually, ay hindi lamang hanggang doon po tayo mga kapatid. Kinakailangan po mayroong improvement. Kinakailangan po mayroon pong paglago. Katulad po natin sa ating mga secular aspects, career aspect, profession aspect, gusto natin mayroong improvement. Kung ikaw ay guro, hindi ka kontento at ayaw mo na magre-retire ka na T1 lang. Gusto mo rin pag-retire mo, mayroong tinatawag natin na promotion. Kayo mga estudyante, ayaw mo yung tinatawag natin na mababang grado. Kaya nagpupursigido ka na mag-aral ng mabuti because you wanted to get
A, better grades. That's why you are going to strive hard in order for you to become better in your studies, in your work, in your job, in your profession. So I believe if we have that desire in our personal aspects, I believe with all my heart, hindi rin po mahirap na magkaroon po tayo ng ganon na desire sa ating spiritual na pumumuhay. Because that is what God's plan for us, to become a better Christian. It is very much better to be a Christian than not to be one. Okay? God has so many better things in store for His people compared to those who are not Christian or who are not children of God. But the problem is, we Christians are constantly in danger of losing. What is that? Not our salvation, because praise God, our salvation is already permanent, di na nawawala yan. Yes, it is really true that we will never lose our salvation, but the problem is we miss the reward that God promises to us who follow and to know His will in our life. Christians can be careless, neglectful, and fail to progress into all that God has planned, purpose, and provided for His children. Ito yung problema. Nagiging careless tayo, nagiging neglectful tayo minsan sa ating paglago bilang mananampalataya, we became failure doon sa lahat ng mga bagay na plinano ng Panginoon sa atin that God purposed and provided for each and every one of us. Nagiging careless tayo. Bakit? Kung minsan kasi, hindi natin pinagtutuunan ng pansin, hindi natin pinapahalagahan kung ano yung alam natin na mahalaga sa atin. Alright? That's the reason why we need to take good care enough. Kinakailangan maging maingat tayo kung saan natin ginugugol yung mga mas maraming oras natin, mas maraming panahon natin, hindi natin alam, yun pala yung mga hindi mahalaga sa atin. Instead, we need to spend most of our time doon sa mga bagay na mahalaga para sa atin. Kaya kinakailangan sa buhay po natin, isipin po natin, ano yung mga mahalaga sa atin? What are the most important things in my life? If you know that is important, you need to value them. And if you know that these are valuable, you need to spend much time not only making it better, but also spend time protecting it. Alright? Do you know or can you identify what are the valuable things in your life? I believe valuable things in our life, it's not only in an area or in a matter of material things. Okay? Family, I believe that's our valuable things in my life, in our life. Alright? Education, career, mahalaga ang mga bagay na ito. Okay? Bakit sinasabi kong mahalaga? Alright? Yung trabaho mo, bakit sinasabi kong mahalaga? Kasi nakikita ko kung paano pinapahalagahan yung trabaho mo eh. Nakikita ko yung pagpupuyat mo, alam mo kung paano yung sakripisyo mo dyan, kahit oras na ng pagkain, hindi mo na nagagalaw yung pagkain mo, kahit oras na ng pagtulog, hindi mo magawang matulog. Bakit? Ganon kahalaga yung trabaho para sa iyo. Ganon din yung sa pag-aaral mo. Kahit na ayaw mo sana kung minsan ina-absent and you miss church services just for you or just for the sake of you to finish or to complete your requirements. Hindi ka nakakapag-attend ng BYL. Bakit? Mayroon kang ginagawa. Mayroon kang kinakailangang tapusin sa iyong pag-aaral. These are the reasons why I am telling that these things are valuable. Bakit? Nakikita naman kung paano natin pahalagahan, kung paano natin bigyan ng oras at panahon ang mga bagay na ito. And I believe with all my heart, though these things that I have mentioned are important and you are giving value to them, one of the most important things that are valuable to us is no other than our faith and our Christian growth dapat. Our spiritual life dapat. Because if we will going to become honest, nagbalintayo lang nga honest kakabsat, our relationship to God is all the key that will open
the successes that God has prepared for us. Yung relasyon mo sa Panginoon, yan yung susi na magbubukas sa lahat ng mga pagpapala at success sa buhay natin. Kasi tingnan mo, marami kang pera, mayaman ka, pero yung relasyon mo sa Diyos anemic, hindi masaya eh. Alright? If we will going to depend only our joy and happiness in worldly and in temporal things, there is a limitation, may hangganan yan. Kaya ang Panginoon ay binigyan niya tayo ng warning upang sa gayon ay mas makita po natin yung mga bagay na mahalaga sa buhay natin. So let me just entitle our lesson this morning, Solemn Warnings to Christians. And these warnings ay ibinigay sa atin ng Panginoon upang tayo ay makita natin yung mga bagay na pwedeng ikapahamak ng ating pananampalataya, ikasira ng ating relasyon sa ating Panginoon. Una dito, the first warning to Christian, number 1, the danger of drifting like a ship without a rudder. The danger of drifting like a ship without a rudder. Okay, may mga seaman dito, alam nyo siguro kung ano yung ibig sabihin ng rudder. Oo, timon. Okay? So sa bali, DJ kasla elisi, propeller, sa bali, DJ flat. Oo, ngaiso iti, mangiturong. Alright? Now, let us try to look what does the Bible says in Hebrews chapter 2, verses 1 to 3. Hebrews chapter 2, verses 1 to 3, upang malaman natin kung ano talaga yung ibig sabihin nitong danger of drifting like a ship without a rudder. Basa kiti Lucano, kastiti kunana. Gapo na arebeng yu arektaan nga salwadan dagiti banbanag anangigan tayo, dilakit tamayayus tayo amayadayo kadakwada. Tano ti sao ana isao dagiti anghel ket natibkerda, ket amin abasol ken kinasukir inawat da ama itutup asupapak ti gungguna. Kasanunto ti intayo pananglisi no di tayo ikan kanu iti kastalaunay a nagdakkel apakay salakanan isungay dinto nga impakaammo iti damo ti apo ken pinaneknekan kadatayo dagiti nakangeg ken kuana. Digi binasa tayo iti verse 1, rebbeng tayo aregtaan nga salwadan. Dati balikas nga salwadan, so yate mang tayo salwadam ta salunat mo. Oh. Annadam, protektaram, salwadan ti anya, dagiti banbanag anangegan tayo. Manu nga tawanen nga datayo ket anak iti Dios, manu tawanen nga umay tayo makigimgimong, manu nga tawanen nga agdengdengeg tayo ti preachings ken kadagiti lessons. Ti kunayan niya ni Apostol Pablo, salwadan dagiti banbanag nangegan tayo. Apay mat nga kasapulan tayo nga salwadan. Apay mat nga kasapulan tayo nga annadan. Apay mat nga kasapulan tayo nga salimat-matan. Alright? No kunam nga salimat-matan, iso detoy detay talaga nga aywanam ti kastalaunay. Okay? Tatiga po na, umay tu ti gundaway nga mayayos tayo amayadayo kadakwada. And this is happening nowadays. Ito na yung nagiging problema. Unti-unti na tayong lumalayo doon sa katotohanan. Unti-unti na tayong lumalayo doon sa turo. Alright? Old teaching. And I believe with all my heart, the Bible is an old teaching, but it is the truth at hindi mo kinakailangang baguhin yan. Kasi hindi mo na talaga pwedeng baguhin. Wala nang pagbabago yan because it is already fixed and proven na yan. Previously, today, and it will be forever. Because the Word of God never changes. So kinakailangang mag-ingat po tayo. Pinapakita ni Apostol Pablo yung danger sa hinaharap. At hindi lang sa ating hinaharap, sa ngayon nangyayari na. Alright? We are already getting far from the truth. We are already getting far from the teaching of the Word of God. And that is the danger of drifting. Lumalayo na tayo. Sila kumatiarig na, nulugan ko makabigam iti left, ijay right ti pagturungan na. Alright? Iso nga adda ti perdinan, deta gear, steering wheel. Kinakailangan nga dapat plastarum. Tapno iti kasta, no yan na dahi pangiturungam, sumurot dahi lugan.
So maminsan iti Kristiyano datayo kakabsat, no detoy kunana ti sao ti Apo, lumilihis na tayo. Lumilihis na tayo. Bakit? Yan ang sabi ng Bible, mangyayari at mangyayari yan. Kaya maliwanag ang warning ni Apostol Pablo na kinakailangan regtaan tayo. Kaya't nangasawan ti regtaan, gagatam. Alright? Mas napalpalalo pa yung gagatam. Nulaan ko mamabalin, nga ipigkat tayo, dagito'y masursuro tayo, nga sasaw ni Apo Diyos ti panagbiag tayo, tapno ni ti kastagat saan, nga nananay, nga mayadayo kanya tayo. But you know the reason why makitak dito nga ti maysa nga kangrunaan nga dapat nga iplastar tayo, jay relasyon tayo kani Apo Diyos. Jay panagayat tayo iti Apo, dayta iti dapat nga pabilgan tayo, dayta iti nananay nga dapat nga patibkeren tayo. Kasla kumadayi panagayat tayo, kadagiti ay ayatan tayo tibiyag, kadagiti asawa tayo, dapat solid yan. Alright? Nakafocus tayo, ti panang strengthen tayo, iti inaldaw-aldaw. Sweeter as the days go by. Bakit? Darating ang panahon, lilihis tayo sa katotohanan. Kaya ang nangyayari niyan, tayong mga bagulang, pag hindi tayo maingat, that is one thing na ipinapanalangin ko because right now, okay, iba na yung mga anak natin sa ngayon. Alright? Adayon kakabsat. Idi panawon ko, I was born 1981, adalukumin, idi panawon mi. Ngam sa bali, iti panawon, digit agtutubo itata. Alright? They are very much adventurous, didakayaten ti agdengeg, kayat dan iti makikolaborate, kayat dan iti makijoin. They are no longer like us before. Nga tayo kung nakarot kat no at dagsasa o kat agdengeg ka. Well, there's nothing wrong with that. Okay? Nga makikolaborate ka. Ngam no may panggap ka digito'y sasa o iti Apo, may panggap ti na espirituwa na panagbiag. They are already adventurous. Padasen dati may isang abanag, tapno at danto may ibagada, at da may istoryada. They are drifting away from the truth. Why? Because they find themselves boring in their Christian life. That's the reason why they are trying to experiment outside Christian life. Kaya kung minsan dapat sa atin nakikita yung kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon, nakikita dahil ragsak tayong agserbi para iti Apo. Makita ka datayo dapat dahil saan nga isisyasi iti kinapudno. That's why, no makita tayo nga daytoy ket peggad, ket dakkel iti mabalin nga epektunan to ti masangwanan ngal daw, mas adaddapay nga rod kumanga pabilgen tayo. Mas adaddapay nga pabilgen tayo. Iso nga, kunak na rod, hindi nagmi-meeting kami di eskwela, kunada di kita estudyante kano, they will going to make their own group chats in their group activity. Kunak kani advisor da, I think I can suggest ma'am if it is better not to form or have their own group chats. You must only allow a group chat wherein you must be there. Kan dapat may salang iti group chat. Apay, kasi no maminsan detat pakaalaan ti dibdibisyon. Katamo yun no maminsan, dakay mulat na dituyin, ngakwa, so dalatan. Nangyayari na yan sa mga bata. Alright? Nangyayari na yan. Kaya habang tumatagal, if we are tolerating, if we are spoiling them to do these things na ang alam nila ay masaya at nakakatuwa, pero alam natin na hindi maganda yon, if we are tolerating them, dinadala nila yan sa paglaki nila. Kaya yung mga anak natin, kahit high school pa yan at nagagamit, hindi natin namamalayan na ike-carry yan sa ministry. Alright? At unti-unti yan, alright, yun yung magiging dahilan upang yung spiritual growth nila, maturity and involved nila, natungil ti panagdakkel na. Kasi adda itinananay nga mangigaw-gawit kadakwada. So drifting away. Okay? So we need to stay on the truth, strengthen the truth. So I believe, haan nga dakes, ken haan nga kinaignorante,
no ti sao iti Apo iso pailaang ti agpanuray iti uneg ti pagtayengan tayo. Mamatik ta amin na pusok nga implementar tayo no anyat kunana ti Biblia nalawag. Husband, love your wife. Wife, submit to your husband. Children, obey and honor your parents. If we know and if we believe that we are Christians, God's children, we must see to it nga ibatay tayo tinan-anay nga panagbiag tayo kidetoy nga prinsipyo ken sursuro. No anak ka, two things, obey and honor. No more no less. Nagpintas ko man no amin nga anak ket daytoy ti prinsipyo na. Awan ti sabali nga goal ken perspektibo na iti panagbiag. No saan nga agtulnog iti naganak na. No saan na nga padayawan ti naganak na. But now, what is now happening in our days? It is in contrary. They are disobedient to their parents. If they are listening the truth, kung nakakaparinig sila ng katotohanan, kung pinagsasabihan ng mga magulang, anong nangyayari? Anong sabi ng Bible? Nangangati ang kanilang pandinig. Ayaw na nilang pakinggan ang katotohanan. Ayaw na nilang pakinggan ang koreksyon. Ayaw na nilang pakinggan ang instruction. Because ang nangyayari sa ngayon, ang pagkakaalam ng mga anak natin, lalo na yung mga kabataan sa ngayon, lahat sila puro tama. Ang akala nila sa sarili nila, sila na yung tama. That's the reason why they disregard the words of their parent. Pero wala yan sa Bible. Wala yan sa Bible. Wala sa Bible na sinabi na ikaw yung tama, huwag mong pakinggan yung magulang mo. No, it is clearly written, clear as crystal, that children needs to obey and honor their parents. Pero ano nangyayari ngayon? These children are drifting away from the truth. Bakit? May problema na yung puso eh. May problema na yung pag-ibig sa Panginoon. It is no longer trained under the principle of the Word of God. At aminin man natin o hindi, kung minsan, alright, forgive me to tell this, kung minsan tayong mga magulang, pakawanindak, ngum numaminsan, at dabat titliway tayo, no awan man nga detay, datay ti addaliway na. I admit that is to include myself. That is to include myself. O just this morning, alright, tay agsuksukatak agrubrubuatak ngomay ditoy. Okay? So pinalagipak man ente may isang ubing mi. Alright? So no kasapulan nga inuran oras nga palagipam. No kasapulan nga inka ikararag isuna, abayam no matmaturog, ikararag mo ta anak mo. Because sometimes our strength, sometimes deto'y kabailan tayo, sometimes uray pa'y ti panakisao tayo kadakwada, no maminsan kasla ti panagrik na tayo, handa tayo nga dengdenggan. But listen to me carefully, we might not be able to do, dagiti responsibilidad tayo, kan madaman pakaliwayan tayo kakabsat, nga mamuk kan patsek, han nga, narigat para kada tayo, nga isarita tayo kan ikararag tayo, dagiti anak tayo. Sabi ko sa Panginoon, Lord, it seems that my children are not listening to me. Halos every day, ano tamay sa nga aldaw, nga palagipak, ibaga, kamor aramiden deto, ikastoy. Nga mapo, mabanugak met. Dila ka, di mabalin apo nga sikat makisarita kang kuana. Sikat makisarita kadakwada. I have my limitations. Bakit ganun na yung pagpapagal? Because ngayon, marami na yung mga kalaban nating mga magulang. Lumilihis. And if we are not going to take good care of our children nowadays, what will be the kind of church? What will be the kind of families that they will going to build in the future when time will come that they will become parents also? That's the reason why yung pagpapananatili natin ng katotohanan at pagpapagal natin sa ating mga panalangin at pagtuturo ng salita ng Diyos sa ating loob ng mga tahanan. Salamat sa Panginoon, ang ating pastor, mayroon siyang suggestion, example, that we have our family devotion and we are already doing that by the grace of God. And that's the time that we can talk to our children. That's the time that we can talk to our husband, our wife, and at the same time, we can pray together as a family. And in that way, we are making things and we are making some ways and avenues, not only to communicate to each other, but to strengthen our bond and our relationship to God. Kaya kung minsan, ano yung mahalaga sa atin? Kung alam mong mahalaga,
Yan ba ang tunay na talaga na mahalaga sa iyo? At yan ba ay pinapahalagahan mo? Alam ko, ang tanging makakapag-keep lamang sa atin upang hindi tayo madrift away ay walang iba kundi ang salita ng Diyos. Kakatakot po yan pag lumayo ka, kakatakot. Nakabutbuteng tay anak tayo, tay asawa tayo, nga mayadayo iti Apo. Alam nyo, iti pa nag-observer ko manungatawanen, I got saved 1997. I went to full-time ministry in Pasukin 2007. Adudan tinakita kayang people drifted away. Sabi nga ni Pastor Pruby, they are already productive, but they are not yet fruitful. There is a big difference between productivity and fruitfulness. Pag sinabi mong productivity, you have all that you have, you wanted, and you likes. Due to your, deta kuma, trabaho mon, productive kan, ma-earn mon, maalam mon, amin na kayat mo. But it doesn't mean that you are already also fruitful. Because fruitfulness always about spiritual fruitfulness. So ang maganda niyan, productive ka, tapos fruitful ka. Ginagamit mo yung productivity mo bilang ladder, alright, tapno niti kasta, katagbalin ka nga fruitful. Tatrabahom, no kasanot kina-productive mo trabahom, kina-impluensya iti trabaho mo, mabalin mo nga usarin di at ang arangtay, tapno niti kasta, kat makakross ka, kat ma-reach out mo, DJ pa nagbalin mo nga fruitful. In what way? Oh, let's say for example, you are teachers. You have to reach out your pupil and then start ministering to them. Alright? If you cannot minister inside the classroom, you know what? Sometimes nakapinpintas ti potential digiti teachers. You know the reason why? Addan iti immediate nga ministeram. No makitam ti may nga ubing ko mga potential, kat makitam nga napintas ti puso na, into numalpas ti klase, isunan ton ti prospect kan target mo nga mapanbisitain together with his or her family. That's the reason why becoming productive in your career, in your work, in your job, will always lead you to your fruitfulness in your spiritual life. Oh. Kaya kinakailangan lang dapat nating pahalagahan, pagtuunan ng pansin kung ano talaga yung mga pinakamahalaga sa atin. O mamayang hapon, alright, pag-uusapan natin kung ano ba yung magiging batayan ko, kung ano ba yung mahalaga, mas mahalaga at pinakamahalaga. Alright? O mayroong kwan yan degree. Mahalaga, mas mahalaga, pinakamahalaga. O sa tatlong ito, ano yung pipiliin mo? Yung mahalaga, mas mahalaga, o yung pinakamahalaga? O ano yung uunahin mo? O I believe kung normal yung pag-iisip natin, dapat yung pinakamahalaga. Oh. So kung nandito ka naman sa mahalaga, alright, let us do our best upang sa gayon ay makapunta tayo dito sa second level, second stage. Alright? So pag-uusapan natin yan mamayang hapon, palubos ti hapo. Not only the danger of drifting like a ship without a rudder, but also the danger of having an evil heart of unbelief. The danger of having an evil heart of unbelief. Okay? Tingnan natin ang sabi ng Bible doon sa Hebrews chapter 3. Okay? Ito yung book study natin ngayon, Hebrews chapter 3. Okay? Verses 12 to 19. Basa kiti Ilocano, kastiti kunana. Verse 12, kitain yung arut kakabsat, dilaket ta danto iti siya sinuman kada kayo ti may sa apuso adakes, asaan amamati, nga umadayo iti sibibiyag a Diyos, no diket agbibinalakad kayo iti inaldaw, itata nasasao itang aldaw, tapno saan atumangken ti uray siya sanno, kada kayo gapo iti pan nakaalilaw iti basol. Kita nyo't kinagrabe na dito yung kakabsat, makaakar. Oh. Kasano nga may baga makaakar? Ulitin tayo, J. Kunanay, J. verse 12. Kitain yung arod, kakabsat. Tadila ket taadanto iti siya sinuman kada kayo.
ti maysa a puso adakes asaan amamati nga umadayo iti sibibiyag a Dios. 13. No diket agbibinalakad kayo iti inaldaw. Could you imagine that? Hala nga iti aldaw ti gimong, no diket iti inaldaw. Iso nga itatta, kita amon ti aglalaw mo, no sinot awan, ton aldaw, message Sam, Brad, sis, hang ka nakita tay bigat, apay mathan ka nga nakaumay, is there any problem so that we can pray for you? Kitain nyo nga rod, agbibinalakad kayo, iti inaldaw, itatanasasao, itang aldaw tapno saan atumangken ti uray siya sino, kada kayo, gapo iti panangalilaw iti basol. So nga uray kasanot bannog kon, no, daduma pa yan talaga nga madanon ko, dahil panagungot kon panagpungtot kon, kadagiti ubing me. Kasapulan nga aramidek, kasi naglawag ta kunanan eh. Tadintukid di tumangken ti uray siya sino kada kayo, gapo ti panangalilaw iti basol. Amom te may isa nga banag nga natangkenen, narigat mo detan nga paluknungan. Kada kay nga agtaltalon no El Nino, agrengat de jay taltalon, di gamin. Deto'y kastoy kalawan na nga rengat tatalon, uray no kurang talima nga oras nga panang padanom mo sa munto mapaglunit. It takes time, effort, tapno de jay rengat na, katagsabat manen. Narigat ka nga agraep, iti saan nga na traktor nga daga. Narigat. Iso nga ti may isa nga problema ditoy, no mapatangken iti puso tayo, gapo iti basol, uray mano nga preaching ti mga gantayo, narigat nga tumnek. Narigat. Iso nga di nga mapilaw kakabsat, nga aging gana itata, uray kasanot kabayag tayon, makigimgimong tayo, kadadad dumapay, awan ti makita tayo, nga paggroan kan pagdebelapan, iti panagbiag tayo, because the problem is, we harden our heart. Iso nga day sa uti apo, numagan tayo, okay? Natangkan eh. Inta gospel books, nakita tayo dayjay. Para baw mo tayo bukal, intay natangken nga soil. Alright, trabaho iti bato. Ayan mapasamak, tuktuken. Isong ano maminsan, deto'y puso tayo, no natangken, pinatangken ti basol. Now, deto'y ti may isang nasursuro ka na adal ko. If you try to study the book of Exodus, amoyo ti rason kang gapunan no apay nga ni Apo Diyos ket dinusa na ti kastalaonay ni Pero. Because in the first place, kunana ti Bible, and Pero hardened his heart. Namin anon nga winarningan ni Apo Diyos ni Pero. Dayjay sa nga pulo nga plagues. Umuna, may kadwa, may katlo, may kapat, may kalima, may kainam, may kapito, may kamalo, may kasyam. Nakad-adon nga warning ni Apo Diyos, ngam saan nga dimngag ni Pero. Pinatangken na jay puso na, anyat na pasamak, iti may kasangapulo. Anya iti naramid ni Apo Diyos. Panakatay ti umuna nga anak. That's the reason why no ti Apo makita na nga patangkenem tapusom, iso deta ti talaga nga mas adadda nga patangkenen na. Iso nga jay kunana ni Apostol Pablo, iyawat mon isuna ken ni Satanas, tapno ni ti kastagat madadael jetari gagay ti lasag. Could you imagine that? And this is a warning. Kaya kinakailangan huwag tayong lumayo sa katotohanan. Kinakailangan huwag nating kaligtaan na ituro at pamuhayan yung katotohanan. Because if the truth is not present in our life, and if the truth is not planted in our heart, mapatangken deto itilubong kan aramid tilubong. Narigat ton nga itukit mo iti na espirituan na Diyosan ken sasao iti Apo. Agtaltag ton. That's the reason why there is a danger of having an evil heart of unbelief. Nakamamak deto kakabsat. Iso nga ako nakngarot kat adalang ko matut iskwelan ton ti HBBC kakabsat. Amo yung uray ko nam nga
Christian school, adada pala ang dagijay palpak kuna tayo. How much more public and private? So nga kung nagkarot kat, it's always my prayer that sana sa hinaharap magkaroon ng sariling school ang HBBC. Kasi diyan mo makikita yung talagang turo ng salita ng Diyos. And if that will happen from kinder to college and then Bible school, hindi mawawalang ang mga anak natin. Ipinanganak yan sa ministry, mamamatay yan sa ministry. And if that will happen, I believe with all my heart, mayroong pagbabago sa ating komunidad. So nga, suportaran tayo, kakabsat, digiti programa, iti pastor tayo. Kitaan tayo, no kasano nga makatulong tayo kang kuana. Hantay ko mga ipalubos, nga datayo nga dat dito yan, datay ti lumihis. Dapat agtalinaid tayo, tumulong tayo kang kuana, nga mangisuro ti kinapudno, agbyag iti kinapudno, tapno iti kastad, adopay ti marekrut tayo, nga agbyag kan sumurot iti kinapudno. So these are warnings that we need to take heed and we need to remember. At kasapulan tayo nga dapat nga mas adad-dapay nga agbalin tayo nga nasikap ken nananay nga nasiglat. Antay palubos nga dagiti anak tayo nalalaing dangamda tayo. Nasikap tatat anaken. Manipulative ti anak. Alagi taem. Din mo ikatangin ti atag talawak. Nakagaw-awid. Kung namlaang nung sino nga nakalaslas to. Di na pa'y mo makalutot payles, tumalawak. Di na pa'y mo nga labahan tabado na, tumalawak. Kita, sige, padasam. Nyantut langam. Deta kinapintas mo itata, ngay bagbagam, at dantukat pa'y deta after 1 week, ta kita, Diya, kikay mayamanan, taada naganak yo, nga ada pagtaengan nyo, nga pagturugam tinahimbing, ada pangisalinungam taulom nagtutudo, ada music mo, tangiwat ni nanang mo, anusam? Irwam mo, that should be pleasing to your ears. At apay, ti panunutom latan, awan sa bali nga plano ni nanang kantatang mo sa mga pagsayaatan. Iyalat at panunutumon. Hangay sutrason kang gapunang agtalaw ka, agrebelde ka, agpalalo ka nga kaslalitag. Alright? Ijalatan. Basta ti panunutin yung anak ko, yan naman tiyan nyo, digiti sanctuaries kanin talayb. Napatig kayo ka, digiti naganak yo. Diyo lang ammo. Diyo lang ammo. So ngayon tatapay laeng, nga si bibiyag da, agtulnog kayon, padayawan yon. Apresyarin yon. Han ngayon tuno na laming isda nga bangkay to tintalungon dan. Nanang ko, nanang. Ay ayating kaunay nanang ko. Pukrito. Bagam ko di si bibiyaga. Amen? So parents, agan anos tayo. Anos tayo nga iplastar ti puso tayo. Iplastar ti bagbagi tayo ta. No awan reserba tayo kun awan pigsa tayo kat nagrigat mat sika. No awan de tay paghughugutam. Kasi kung minsan isa iba tayo humuhugot, dapat dito tayo humugot. So salamat sa Panginoon, hindi ito nawawala sa atin. Posible no mapukaw mo pa ilang kan ma-misplace mo ito yung kasla cellphone, jak lang amon. Pwede ka na kapag devotion, na-misplace ko tayo Bible ko, pastor. Posible lang. So nga dapat anos tayo, oray kasano ti kinabisi tayo, hantay ko mga pukpukawan ti anag na deto. Sa moyo, hantay lang amo no ito, ano pa nakasapul tayo. So nga dapat kailangan iplastar tayo mo ti puso tayo. Tapno adamat usarin tayo, ti panang iplastar ti puso, digiti anak tayo. So nga da kayong anak, kaya't mi pa iti agserbi ti apo. Mamati kayo lang, tulungan da kami, kan kasyan da kami, tapnusan nga umababat biyag mi. Kaya't mi pa itihan nga maintenance. Kaya't mi pa iti nasalunat. Amen, Doc Lester?
Oh. Awanan no adot masaksakit ka datayo nagkakaasin do klesteran. Oh. Isungahang kay kat une agpalpalalo. Tadi pay nga dakay nga panunutan mi nga pag high bloodan mi. Oh, yung amen? Oh. Amen, children? Oh. Give and take lang yan. Alright. Basta ti goal tayo. Alright. No kasano, di ko na ti Bible, nga no ni asawa, ayatan na ni asawa na, ni babae, agtulnog, digiti anak, agsubmitar, digiti anak, agtulnog kang padayawan. DJ lang. Umanay ko madiyayan. Isulap pang panunutom. Anyaman nga ramidam. Sut pang ibasaram. Kasano, tapan nagbasak, pastor. Susunod na yan. Automatic na yan. Automatic detan. Hamo nga panunutin, digiti banag nga beyond your control. Tiapot makaamo yata. Basta ti panunutem, nuan niya DJ dapat nga rubangam. So let us not get out from our purpose for living. For living. Okay? So kararag tayo. Tumagdar tayo aming kakabsat. Lord, we thank you once again for reminding us from your word that there is a great danger of drifting away from you and at the same time having an evil heart because of sin. So dagitoy apo nga warning ket san milang ko mga i-disregard ken san milang kat kumapo Dios nga panpansinan apo ta dagitoy ket nakapatpatag. Tulungan na kami apo nga naganak. Nga iplastar mi nga nasaya at ti relasyon mi apo kang kaapo. Ta isikalaeng ti kalasag mi kan sikat pang namnamaan mi awan ti sabali na po. May panggap ti panagbiag, trabaho man, pamilya, anak, sikalang apo. Itaklin kan tarayan mi apo Diyos. At apo dawaten mi kumanga katem apo, di kita nyaman nga tubeng. Iti panakaiplastar kan panakapabilag ti relasyon mi kang ka. Kararag mi digiti anak mi apo. Tulungan mi suda apo. Nga sapay tadigiti gundaway nga makangegdat ka digiti sasaom, pamagbaga, panakatubngar, panakakurihar, panaka-instruct. Agbalingkat kumati puso da apo Diyos nga kas may isang ispongha that they will going to receive all of these things because I believe that this is all for their own benefit and good. Di man apo kararag ko kadakwada, kada kami amin apo, papatayom man apo Diyos, jay tarigagay tilasag mi apo. Papatayom man apo, jay derrep apo iti panagin bubukod. Kende jay panang tarigagay, mi nga jay bagimil at parparagsagan mi apo. Papatayom ka di apo deta. Tapno mabiyag apo Diyos. Jay na espirituan, kanan anay apo, nga panagayat mi apo kang ka. Sa pulan na lang apo, ngagdesisyon kami ti maysa. Narigat apo ti agbiag iti dua apo. Nga amo apo Diyos. No digat di dapat agbalin kaming adipon mulaeng awan ti sabali ko man. So nga sapay ka di apo, tatulungan na kami. Tulungan apo iti pastor mi apo Diyos, ti panangiturong kan panangidalan na kada kami, ti sibubukal nga HBBC. It's not already a small and a simple ministry, dear God. So nga tulungan na kami apo, kitan mino kasano kami, na makatulong makabadang apo kang kuana, kan saan apo nga agbalin nga padagsan iti ministry na apo. Continue to bless the remaining part of the service. Uray pa iti panakayi-preach ti sa into no main service apo. Kadigiti ti kararag mi tinagan niya po mga Jesus. Amen. Thank you. God bless us all.